Isko Moreno. Magandang umaga po, Yorme. At Happy New Year. Hi, Mai. Magandang umaga sa iyo at sa mga staff natin diyan sa CNN at sa inyong mga manunod. Happy New Year sa lahat. Okay, Yorme, we will talk about the proseso doon sa testing ng mga residente galing sa probinsya. Pero bago po yan, you have good news, yung COVID situation dyan sa Maynila. Ang sabi niyo po, walang surge na nangyari during the holidays. Yes, Mai. Inaabatan namin yan simula noong December 1. Taking the cue from DOH and mga specialists, that baka magkaroon ng surge. So with that information coming from them, conservatively it was approached by the Manila Health Department and your city government to really maintain as much as possible, sustain the numbers of infection. Sa awa naman ng Diyos, maraming salamat sa mamamayan ng lungsod ng Maynila sa patuloy nilang pakikinig at pagkukusang disiplina. Sa loob ng isang buwan, we're still in the 300 margin, bago mag-start ang holiday. At natapos ito, nasa 300 margin din. So, awa naman ng Diyos, okay naman. But conservatively speaking, the result of whatever numbers we have today is only the effect of the first 3 weeks. So inaabangan pa namin, Mai, yung last week of December. Sa yan naman ay makikita natin sa Enero at binabantayan natin yan. Kaya nga nabanggit mo kanina, yung mga kababayan natin na babalik na sa trabaho, galing sa bakasyon sa kani-kaniyang probinsya, ay hinihikayat natin na mag-swab. Anyway, it's free. It's available. It's convenient we're trying to make it convenient as much as possible through accessibility. At it's going to be free everywhere as much as possible. Yorme, yung mga balik probinsya nga, paano po yung pagtetrace sa kanila? Paano po yung process when they return to the city of Manila? Well, una, hinihikayat namin, Siyempre, may pribado, may pangpublikong sakyan. Hinihikayat namin ang lahat na para kayo magkaroon ng peace of mind, hindi nyo alam kung kayo ba'y nahawa sa probinsyang inyong pinanggalingan o pinagbakasyonan. Nandiyan naman yung testing for your own good at saka yung pamilya nyo na rin na inyong dadatnan dito sa lungsod. Pwede namin kayong itest. Isa ginagawa yan sa mga terminal, sa mga malls, sa ospital namin, meron din kami. Or kung gusto nila, on an ordinary day, pwede silang pumunta sa aming 6 na ospital. Nandiyan yung Andres Bonifacio, Ospital ng Tondo, Justice Jose Abad Santos, Ospital ng Sampaloc, Ospital ng Maynila, at saka Santa Ana Hospital. Yorme, voluntary po ba yan o mandatory? At kasama po ba yung mga galing sa kalapit probinsya gaya ng Bulacan, Laguna at Cavite? Well, it is mandatory but ang sabi ko nga, mas maganda na yung kusa. Katulad ng mga naganap na for the past 10 months. Napansin ko kasi, Mai, kapag medyo diplomasya ang dating, pag dinidiplomasya mo ang utaw, mas kusang sumusunod. As you can see, data will show through this type of communication na paulit-ulit, para kami sirang plaka, pero puro paalala, naturally nag-a-adapt ang tao. In fact, including Plaza Miranda, for the past weeks that na binabantayan namin, nagkukusa na rin yung mga utaw sa pagsisimba sa ating mahal na pong Nazareno. So, naturally, people are really trying to observe level of security. Kaya ako, as much as possible, while it is true that we are mandating them, but I would rather have somebody voluntarily testing him or herself. Mas maganda na magkusa sila, Pero doon po sa mga tatangge, Yorme, yung those who refuse to be tested, ano po mangyayari sa kanila? May parusa po ba? We will test them. We will test them. Kasi unang-una, ba't ka naman tatanggi? Sayang nga ito, wala kang libre test naman. Libre naman. Ang mahal-mahal ng testing, ha? Hindi yan biro. And
pinagpapasalamat ko sa Diyos. For the past 10 months, the City of Manila has been offering free swab testing and antigen laboratory IgG, IgM testing for our zero prevalence and zero surveillance. So these are the things that we needed every day. Katulad na nasabi ko na 4 months ago that we must learn how to live with COVID-19 and at the same time we can go back to work safely. Sir, you mentioned the Feast of the Black Nazarene. Sa January 9 na po yan. So, canceled na po yung translasyon because of the pandemic. Wala na rin pong pahalik. Pero marami pa ring deboto na pumupunta po sa mga misa sa Quiapo Church. Kamusta po yung paghahanda natin for the Feast of the Black Nazarene? One, thank you very much kay Bishop Pabilio. Thank you very much sa ating mga parish priest, kay Monsignor. At sa ating mga ihos, no? Yung mga liderato ng ihos. Talaga pong nakinig sila na yung ating pagbabawal na anuman yung mga dating ginagawa na sa pag-celebrate o pagdiriwang ng Poong Nazareno, no, ay hindi matutuloy ngayon. So that is already a fact. Walang magaganap na pagbabasbas o walang magaganap na translasyon. O marami salamat. Two, I have to be honest with you, no? Marami pa rin pupunta. So that's why sa loob ng simbahan medyo wala kaming problema kasi sa loob ng simbahan meron ibibigay na mga mask, no, at saka face shield sa loob ng simbahan. At susundin pa rin nila yung minimum numbers na required sa loob ng simbahan. Ang only challenge is yung labas ng simbahan. Yesterday we had about 45,000 na nagsimba. But if there's one good thing about the situation, through General Francisco and our city government, no, at mga ihos, ikinalat natin yan sa Hidalgo, sa Carriedo, sa Villalobos, sa Plaza Miranda. In fact, ginawa nating maaliwalas yung Plaza Miranda para sa mga darating na deboto, no, para magkaroon ng espasyo. So, we will try to manage devotees outside of the church during the celebration. And we might, we are planning to close down some roads so that we can create more space because the church opted to made yung screen, yung widescreen, para hindi na magsiksika ng utaw. So we'll try to make more space para sa mga devotees kasi yun na lang ang regalo namin sa kanila sa pakikinig nila sa amin na huwag muna tayong magtranslasyon. And I think Jesus will understand. Very quickly, Mayor, before I let you go, doon tayo sa reaction nyo po sa latest Pulse Asia survey. Kabilang kayo sa early picks for possible presidential bets sa 2022. Your reaction, Yorme? One, I'm grateful. Thank you very much sa inyo sa mga sumagot na yon at thank you very much sa inyo. Sinasama nyo ko. It's an honor, no? Thank you very much. But let us just go back to reality. Reality is there's pandemic and we those names who were involved in that, were included in that survey should continue to focus on the pandemic. I think the most important thing nowadays is what are we going to do today, what are our plans today, and what are we going to do in the next first quarter in the incoming vaccine. I think yun muna siguro ang mahalaga na more than political growth or career growth, no? Hindi ko talaga siya ini-entertain. I would rather focus on Manila and focus on the pandemic. And if we can offer a lot of things to ease the burden or the effects of this pandemic to the lives of every family in the city of Manila, and I will do so. So pero, yun muna ang talagang nakapokus ako. Tatanungin ko na rin, Yorme, dahil maraming gustong makaalam kung may plano po ba kayong tumakbo sa pagka-presidente. Wala. Okay, thank you so much for your time at Happy New Year again, Manila Mayor Isko Moreno.